Hello mga ka-online, ma-deliver kita ngunyan sa Apple Capital of Partido. Apple Capital of Partido. Sa inyan, may idea lamang kami lang kung saan ang Apple Capital of Partido. Sabay-sabay natin tuklasin kung saan yung Apple Capital of Partido. Actually, yung client natin is from Makati City. Tapos nag-order siya sa Tuya Online. I-deliver tayo ni sa Harong Kansaya Magurang. Ang order niya, Uratex Foam Original, family size. Tara, samahan niyo akong i-prepare para makaalis na tayo. Medyo harang nila ang satuyan hindi deliveran. Around San Jose Camarines Sur lang inyo. Kaya madali lang ang biyahe ta. Hindi na tayong umalis para makabalik ka agad tayo. Mga ka-online, samahan niyo ako mag-deliver. Halig sa Zone 8 sa Lubon to Apple Capital of Partido. Takulod. Kita mo sa sentro pang San Jose Camarines. Ano kita yung sa sentro pang San Jose, ang way kang pasiring sa Apple Capital of Partido, pasiring sa Sabang. Mabilis nga yung biyahe natin, pero yung gasolina mauubos na. Sa sobrang mahal ng gasolina, hindi na tayo nakakapagpapultang. Kaya yung Apple Capital of Partido is wala akong plantation dito ng Apple. Pero sikat na sikat ko sa buong, hindi lang dito sa Partido area, hindi lang sa Bicol dito, hindi lang sa buong Pilipinas, tapos sa buong mundo. Nakabanggit lagi ito tuwing Pasko. Ayun, medyo malapit na tayo, malapit na. So ayun na nga, ayaw nakita igdingon yan sa Apple Capital of Partido. Ayan, welcome to Barangay Mansanas. Ayan, nakaabot mang giraray kita. Diba sabi ko kanina, sikat na sikat ang barangay na to dahil lagi itong kinakanta tuwing sasapit ang Pasko, tuwing December kahit. Kaya hindi lang to dito sa Bicol hindi lang sa Bicol kilala to. Hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Natin sa Paskong darating, Santa Claus ay ako rin, pagkat silang lahat ay naging masunurin. Dadalhan ko kayo ng mansanas. At syempre, alam mo yung mga taga rito sa Barangay Mansana, mga healthy sila.
wala silang mga sakit kasi naniniwala sila sa kasabihan na eat mansanas a day, keep the doctors away. Ano yan, tara, hanapin natin yung kliyente, magtanong-tanong tayo kung nasaan yung pagdidelibera natin. Tara, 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 tara. Ma'am, bisa niyo po ito si Jane na Biringuela? Jane Biringuela. May mga Biringuela po ito. Saan? Sa Puro po. Ayun po. Ayun po. Sige po, salamat po. Sige po. Nag-order sana po kayo. Sige, salamat po, salamat. Ayun po, salamat po, salamat. Ayun. Ma'am, hindi po ang harong ni Ma'am Jane Biringuela. Jane Biringuela po. Yan, na-receive na ni Ma'am yung item. Kaway-kaway naman dyan, Ma'am. Salamat. Ayun, isa na naman successful delivery. Maraming salamat sa lahat ng nagtitiwala.